Hello, hello, hello! Isa na naman pong video para tayo ay mag-grow sa TikTok. At ang ipapaliwanag namin ngayon ay ang TikTok Analytics. Yes! Binanggit ko na sa inyo yan dati. Pero dahil makulit kayo at marami pa rin nagtatanong about TikTok Analytics, ito ang video na para sa'yo. Pero bago ang lahat, make sure na naka-pro account na ang TikTok mo. Kung hindi mo pa nagagawa yon, ito ang link ng video namin na may step-by-step process kung paano mo gagawing pro account ang personal account mo. Ayan, simulan na natin ang pag-explain ng TikTok Analytics. Siyempre, ang i-example natin ay yung TikTok account namin. Makikita nyo sa account namin yung nasa top right 3 dots. I-click natin yan. At makikita nyo rin yung Analytics. I-click natin yan. Yan. Sa Analytics, meron kang makikitang 3 tabs. Yung Overview, yung Content, at yung Followers. Simulan natin ang explanation na to sa Overview. Sa Overview, makikita mo ang video views, ang followers, at ang profile views. Kung hindi mo maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng mga yan, meron kang makikita na circle with an eye. Ayan, nakikita nyo siya. At i-click ko siya ngayon. Sabi niya dito, ang video views ay ang total number of times your videos were viewed. Sa video views, may option ka to see your details on a 7-day period or 28 days. Magkaiba ang details ng 7 days and 28 days. Mas broad yun sa 28 days. Makikita nyo rin ibang spikes. So, kayo na lang din mag-check. Tapos, punta naman tayo sa followers. So, pwede nyo pa rin i-check kung ano yung ibig sabihin nun doon sa I inside the circle or information. Followers, the number of users who started following you. Pataas ang graph natin, ibig sabihin nag-grow yung channel natin. In 7 days, ito yung details. Kung gusto kong gawing 28 days, pwede rin. Sa profile view, ibig naman sabihin nun ay the number of times your profile was viewed. For the last 7 days, sabi niya, 884 times chinek yung profile mo namin. 7 days, yan yung details. Tapos in 28 days, ito naman din yung details. Mabilis ba? Check nyo na lang din yung analytics nyo para kayo na rin yung makakita ng details na gusto nyo maintindihan. Ngayon, punta naman tayo sa content. Under content, makikita nyo yung video post at trending videos. Dun muna tayo sa video post. I-click natin yung information. Sa video post, ang makikita mo doon ay ang videos from the last 7 days in order of newest to oldest. Basically, ito yung mga videos na pinopost mo. Kung gusto mong makita yung analytics mo per video, ito yung part ng analytics na dapat mong i-check. Mag-check muna tayo ng older post. Tignan natin tong 3,200k views na video. Based dito sa analytics, pinost namin yung video na to noong May 30. Anong oras? It's 6:37 PM. Meron siyang 695 hearts, 16 comments. Total playtime. Ito yung playtime from the day ng pinost mo until today. 7 hours, 53 minutes and 41 seconds. Total views ay 3,197 to be exact. Average watch time. Ito ha, average watch time niya is 9 seconds. Pero ang video na yon is 12.84 seconds in total. So, may mga tao hindi tinatapos yung video na yon, pero at least nasa 9 seconds siya. More than half of your video ay pinapanood. Okay, doon naman tayo sa traffic source. Itong traffic source types ay nababanggit natin since day 1 ng pag-upload natin ng TikTok tips. Ngayon, i-explain ko na sa'yo kung bakit importante siya. Dito sa traffic source types, makikita mo kung saan pinapanood ang video mo. Pwede nating i-click yung information. Sabi dito, ang traffic source types ay where your video traffic comes from. Your viewers can find your videos from the following sources. Ayan, nakikita nyo. For You page, personal profile, following, sound, search, and hashtags. Based sa video namin na to, wala yung hashtag sa mga source. Mas napapanood siya sa For You page. 81% of the time napapanood yung video na yun sa For You page. 13% from the follow or yung nag-follow sa'yo.
personal profile, meaning ito yung mga users na nag-check ng profile mo at nakita yung video na yun. Yung mga taong nagsispend ng all hashtags sa mga title, if I were you, check nyo muna kung ano yung traffic source type ng videos nyo. Pag-aralan nyo to kasi pwede nyo pag-isipan kung ano na lang yung more engaging titles na pwede nyo ilagay compared to all hashtags. Punta naman tayo sa audience territories. So, i-click natin yung information. Sabi dito, yung reached audience ay the number of users who watched your videos. Tapos, yung audience territory, basically, the distribution of viewers by territory. May kita mo dito, reached audience, nung video na yun lang, ay 2,490 audiences. Tapos, ang territory kung saan napapanood yung video na yun ay from United Arab Emirates, 40%, Saudi Arabia, and so on. Dito kasi sa audience territories, maiintindihan mo kung nasaang bansa yung mga users na nanonood ng video mo. Doon naman tayo sa trending video. Basically, the same lang yung analytics na makikita mo, pero at least, sinasabi ni TikTok sa'yo kung ano yung mga trending videos mo. Ang importance nitong trending videos part is for you to be able to do the same content. Meaning, ito yung mga videos na dapat ulit-ulitin mo. Kasi nga, ito yung nag-work at ito yung nagiging viral sa mismong page mo. Sa followers naman, basically, ito yung exact count ng followers mo. For our TikTok account, we have 11,012. At dadami pa! Sa gender naman, information ulit. Gender is the distribution of your followers by gender. Yan. Ito, nakikita nyo rin yung pie. Doon pa lang sa pie, makikita nyo, mas marami yung female, which is 81.8%, and 18.2% lang yung male viewers namin. Dito pa lang sa part na to, makakaisip ka na ng mga contents na dapat mong gawin. Since nakita mo na mas marami kang female followers, isip ka na ng mga content na pwedeng i-do it or gayahin ng mga female followers mo. Punta naman tayo ngayon sa top territories. Tingnan natin yung information niya. Ito ay yung distribution of your followers by territory. Compared to sa last territory na pinag-usapan natin, itong top territories naman na to ay ang followers mo for the whole entire account. Yung last time na pinag-usapan natin yung territories ay based lang dun sa video na yon. Ito naman ay based dun sa buong account. Kung makikita mo, Saudi Arabia ang pinakamataas namin. Next, yung United Arab Emirates, Philippines, Kuwait, and Qatar. Dito, makakaisip ka na kung anong oras mo dapat pinopost ang mga videos mo. Pwede mong i-base yung mga uwian ng mga tao dun sa area na yon. Doon naman tayo sa follower activity. Click natin yung information. Follower activity hours. Yan, dalawa kasi yan. So, hours and days. Dun sa hours, times of day, when your follower most active on TikTok. Tapos dun sa day naman ay times of the week when your followers are most active on TikTok. So dun sa hours, makikita mo for the entire day, makikita mo kung saan active or anong oras active yung mga followers mo. For us, most active sila ng 10 p.m. Tapos kung sa day naman, basically, almost the same naman sila na activity. Yan, dito na tayo sa last part. Videos your followers watch. Importante din to para malaman mo kung ano yung mga videos na pinapanood ng followers mo. Yun yung mga videos na dapat mong gawin. So, I-click na yung information. Videos that are popular among your followers during the given time period. Yan. Lastly, sounds your followers listen to. So, yun. Sounds that are popular among your followers during the given time period. I hope na may natutunan naman kayo dito sa video na to. And I hope na mag-subscribe kayo dito sa channel namin to get an update for our next vlog. I-like nyo na rin yung video na to at i-share sa mga TikTok friends nyo. Don't forget to comment. Alright, see you guys on our next vlog. Bye!